Ito na yung ating sound check dito, idol. Ito yung ating line input dito, yung source natin sa channel 1 at saka channel 2. Ito yung ating source. Tapos yung ating main volume dito, i-fix na lang natin yan. Ayan. Tapos sound check tayo dito. Ito yung ating low mid, channel 1. Ito naman yung ating mid high. Low natin. Ayan. So kapag binaba natin to, idol, sabay na mawala yung ating sound dahil naka-feeders tayo lahat dito. Kaya itong ginawa ko dito, hindi ako gumamit ng auxiliary para isang volume lang, sabay yung ating low at saka mid high.